Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Today's vlog po, tuturuan ko po kayo paano gumawa ng nilagang baboy na may carrots. Ito pong ulam na ito ay paborito po ng pamilya ko. So ano pang hinihintay natin? Lutuan na! Lutuin lang po natin yung tomato hanggang sa maprito po siya. Tsaka tapos niyan ilagay na yung karne. Lutuin po ng maigi yung karne na mawala na po yung red po ng karne. Depende din po sa inyo kung kaano karami yung sabaw. Ito po yung mga sangkap ko. Kamatis, green bell pepper, green onion, at saka carrots. At saka yung pak choy. Para po itong pechay po sa Pinas. Kung gusto nyo pong lagyan ng luya po, pwede rin po. Pag mag-isa po kayo ng bawang at saka bombay po, tsaka paglagyan niyo po ng kamatis, magiging masarap po yung sabaw po natin. So, ito na po. Kung gusto niyo po ng maraming tubig, nasa sa inyo po yan. Kung gusto niyo po ng maraming sabaw. Tsaka lagyan po natin ng asin. Tsaka black pepper na din. Lagyan ko rin po ito ng aromat. Aromat po is para itong magic sarap. Nor aromat. Parang magic sarap po ito. So, lagyan ko po ito. Ang sabaw. Ako ni siyang pahumukon para lamig siya kanon. Oo, lamig kayo no. Ang color sa kamatis. Tsaka lagi siya tanawang basta na kamatis mo. Sabaw ng karne. Sarap! Gutom na ako! Nagutom ako! Talaga dito mahumok ang karne. Ito yung mga sangkap ko. Pag humok na po yung karne, ito yung mga sangkap ko. Ang secret ko din po na para mabilis po lumambot yung karne, lagyan nyo po ng tinidor pagluluto po ninyo. Kasi yan po yung technique para malambot po yung karne. Pakuluan po natin ng half hour. Tsaka malambot na yan. At lagay na natin yung mga sahog natin. Ilagay na po natin yung carrots at tsaka sibuyas dahunan. Ibutang na nato ang kining ulo sa pak choy. Kay mas gahi man gud siya kaysa sa kini.
Mas gahi pa siya. So, iuna sa din nato ang kining iyang sa ulo dapit nga part. Cover dayon. Mix sa dayon i-cover. Boil for 10 minutes. Luto na po. Luto na siya ang kaning ulo sa pechay. Ibutan na nato ang green bell pepper. Dayon. Kini dayon ang murag pechay ni siya sa Pilipinas. Pero diri ko ano siyang pangalan pak choy. Butang na nato diri. Uy. Ang fresh naman. Ito. Fresh talaga. Oh, man. Tsaka i-mix po natin. Para maluto po siya. Kung gusto niyo maraming sabaw, lagyan niyo po ng maraming sabaw. Ang kulay ng karne po natin kasi may carrots. Simpleng-simple po ito. Ang sarap. Ang sarap. Sarap talaga. Hi guys, luto na po yung sabaw natin. Kain na po tayo. Ang lambot po ng karne.